Ang susunod na palabas ay magpapakita ng isa sa mga kinagigiliwang gawin ng mga bata sa probinsya noong panahong hindi pa sikat ang cellphone. Yung panahong kahit wala kang pera o wala kang load, basta may kaibigan kang makakasama, walang problema. Solve pa rin ang araw mo sa kakatawa. Uy, asa mo paingon? Di na mo bayabasan paingon ba? Manguha man, wala man na tagiya na, way tagiya dira kanong mga blok man. Dili man nakakadya, lapas sa manas kuralgon. Lapas sa manas kuralgya, pamalik mo eh. Makaagi man bud sa Kuralgon, makaagi mas dali naman nakaagi yun, makasilog ra man bud dira gud. Pangawat yun mo mga preso ta. Dito naman naman na yan. Mapriso ta kung masapnan, kung di ta masapnan dili mapriso. Paulit mo oy. Dili tagaan ka na mo nay. Mga buang yun o. Pantay lagi mga sapon mo ha. Mga sapon mo, bahala mo diya oy. Mga sapon mo diya. Bahala mo diya. Mga sapon yun mo, bahala mo diya. Asa ka itong mga batada na maingon karunda. Gutom na ba oy? Kung ako aning bayabas. Bayabas gutom ko oy. Ay, ano dayo? Paano siguro hinog ani ang katong maingon binubuan na to. Labas marama kay kakoy nakita ang unad mo isa na. Dar, buwan mo dun ako kayo. Dinigag marama kayong marama bo. Atil kay kumat mo dako. Ako na terbi. Kuminog mo nakuha. Gamer kin nabilin sa kuwa gali na. Lang. Aha! Kamu daga pangawat diri sa biabas nako ha. Kung pera nako ukoy diri kamu daga panguha diri ha. Sa sugon niyo mo mo diri ha. Wa magay nang wakol nakalimot ay karanghig. Balungan mo ako ni yuta. Imo din ang bayabas. Imo din bayabas. Wala lagi akong biabas pero ako ni yuta. Ang bayabas sa Kinoo man ni kay Kaginoo. Kada ko, dako siya. Buhaya mo ha. Watan kayo mo ha. Nanggo ko sa mo na nanggo ko sa mo dito. Nanggo ko na nanggo ko. Nagiyang. Naano ka na laba pa sa kawatan ko di ay. Kawatan. Kawat ikaw nagtuloy mo mga. Sige, kaian. Ha? Wala lang dikra. Sige, kaian ta ka dol. Wala ka mali pa daw. Sige, ayaw na lang ay. Sige, kaian ta ka. Hangol kasi mayabas sir, hangol kasi mayabas sir ay. Hangol kayo dir. Mura na pagi ang bayabas. Ter. Kamatag bayabas. Aman mo padulong. Asa mo padulong? Oy, ang pinakong tinilas, Oy, tinilas, kamatag tinilas, oh. Abi na ba? Kandang tinilas na. Yan mo artista sa artista nila. Si Nanay. Among senior, among ipakat ka bayabas. Punya dili mo subscribe yan datita. Tara na maglingaw, wag
tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tuugiti. Kay dabistan ang mga pasiaw ni Buybul. Kitara na maglingaw, wag tang ang kamingaw. Dagko atong ngisi tungod sa artistang hilaw.